Bakit noon? Isang bisis lang siya pumunta sa akin. Nabanggit niya yan. After that, wala na siya follow-up. Eh siya naman mismo, may problema man din siya sa droga, di ba? Di ba? Siya mismo. Di ba? Yung Senate hearing, may problema siya sa droga, di ba? Yung magnetic lifter, may problema siya doon. Sabit siya doon, kaya nasuhan siya. The timing is very suspicious. Na ngayong tumatakbo tayo, ngayon medyo umaangat sa survey. Bakit hindi yan pinalabas nung bababa ko sa survey? Bakit pinalabasan nila yan? Ngayon medyo umaangat tayo, nilabas na yan. I don't know kung anong reason behind. Pero you think, sir, this is politically motivated? Wow. Napaka-elementary. Elementary naman. Ano pa? Ano pang isipin mo dyan other than politics? Di ba? Eh kung totoo talaga involved yan, di dapat naman pa yan, sinabi na niya na nagagawa na siya noon, matagal na siyang nawala sa senaryo, di ba? O bakit ngayon siya lumabas sa eleksyon na?